So yun mga tol, nice ko lang share sa inyo ang simpleng wiring diagram ng primary papunta sa CDI hanggang sa ignition coil. Ito guys yung ano natin. Ito guys yung primary na papunta dito sa dito sa CDI. At saka ito naman yung blue yellow papunta rin dito sa sa CDI. Itong dalawang ito, blue yellow at saka black red, ito yung nagbibigay ng kuryente para umandar itong motor. Kasi kung wala itong dalawang ito, wala itong kuryente. Ngayon, itong ground naman nito sa CDI papunta dito sa primary to battery hanggang doon sa ignition switch hanggang dito sa ignition coil. Kaya ngayon itong blue yellow at black red, kahit meron itong continuity current, kung walang ground hindi rin aandar, kasi ito rin kasi ground to kaya ayun. So ito naman guys yung yellow at saka white. Itong yellow at saka white papunta dito sa charger. Ito yung charger na nagcha-charge dito sa battery para hindi ito mabilis masira. Kasi kung walang charger, mabilis tong masisira. Kaya itong yellow papunta doon sa headlight, tsaka itong white dito, may white dito, ay dito yung nagcha-charge dito sa battery. So ito guys yung CDI natin. Ito naman yung black white papunta doon sa ignition coil. At ito namang black yellow ay papunta dito sa ignition coil diretso sa spark plug. Pero kailangan din niya ng ground, kasi kung walang ground di siya gagana. Kaya ayun guys, mahalaga itong black red at saka itong blue yellow. Ito yung parcel coil, ito yung primary, at saka ito yung body ground. Lahat nito sinusuplayan. Tsaka ito yung black white papuntang ignition switch para mamatay itong engine kapag pinatay mo sa ignition switch. So yan guys, sana meron kayong natutunan sa simpleng wiring diagram na na-apply ko sa inyo. At sana kung meron man kayong hindi naintindihan, comment lang kayo sa comment section para may paliwanag ko kung para saan ang wire na yon. Yun lang, maraming salamat at